Akin na to. Ang barter tayo. Bike ang sa inyo. Sa inyo na lang yan. XRM yan, XRM. Ito na lang. Gutom na kasi ako. Pwede mangingi. Bakit? Tao naman ako ah. Tama na, nalakaw na. Nagpareho. Akin na yan. Gutom na kasi ako. Tagai. Laruin mo lang. Galing kasi akong bilibid. Thank you. Ate, saan mapapuntang Manila po? Doon. Saan po? Doon. Nakahanap kasi ako ng mapabilhan ng chinilas ng ganito oh. Yung may pako. Saan makabili nito? Yung may pako, antik daw to eh. Doon ba doon? Wait cam pa kuya oh. Smile. Oh. Akin na lang to. Lalagyan ng ulam. Thank you po. Baka may pagkain kayo dyan. Pagkain po, konti lang. Baka may anak po kayong dalaga po, ligawan ko po. Dadalhin ko ng Maynila. Wala yung dalaga ron. Bakit naman po? Wala naman akong COVID. Matagal na kasi ako hindi nakauwi ng Maynila. Nalipasan ako ng gutom eh. Sabi nila, baliw daw ako eh. Hindi naman ako baliw. Galing ako bilibid. Nakapatay ako ng madamot. Nakapatay ako ng madamot. A few moments later. Ay, kuya, bad pala. Bad pala magnakaw. Bad pala magnakaw, no? Huwag mo ko tagain, kuya, ha? Baka bigla mo ko tagain. Ang bait mo, kuya.
Ah, ate, ini ate. Mga na ni. Naligo ako. Ano gani? Oo ako. Paano na lang? Di imo ko na na. Mga na ni. Kada na lang imo ha. Hindi ba ako kain? Dili na lang. Hindi na. Gatas, gatas. Wala man. Kada nandun oh. Oh, yan, ito na lang oh. Para maligo ka oh. Ito ay! Oh, balik maligo na ka ha? Tubig. Tubig dito, tubig. Dito tubig oh. Tubig. Bomba. Dito tubig, bomba. Bakay tubig. Sabon, sabon. Uy, sulod ng Japon, di ka kainom. Ayun. Ay, kaya ani, loy man. Ay, tubig, pre, tayo tubig, pre. Kuya, saan Panabo? Panabo City. Ano dito? Malayo ba? Sakay ka ng bus. Manila. Ay, lalo na malayo. Kuya, pwede mo akong kampunin? What? Man. Kuya, hug. Oo. Ayaw! Anak, ikuha na mo ng tao. Kuya, hug. Kuya. Takkan. Hah? Obat lo kurep. Balit.
Oh. Oh. Yun mga ka-dwarf! Sana nagustuhan niyo ang bagong episode namin ngayon. Part 2 pala to ng full pasaway namin na prank. So shoutout tayo ngayon. Shoutout nga pala kay Juri Jim Mejorada, Corimao Vines, Archie Ulidan, Nel Litros, MM Kababa, Jfaz TV, John Nueva, at saka si GB Brillantes. Yun, ma-shoutout ka boy. Shout out to din si Stephen Nala, Grizel at si Riwon. Yun lang. At saka may kaibigan pala tayo yun na sumama sa ating shooting. So, pasa ka boy, may shoutout siya. Kapitbahay namin. Shout out ko kang Daboy Malinaw o kang Arman Lapatis. kalang Yun lang. At shoutout sa mabait na kaibigan ko si Janrel Maligno. Yun lang. Peace! Sana mag-subscribe kayo at huwag kalimutang mag-click ang notification bell para updated kayo kung may upload ng bagong video.